gagawa tayo ng chili garlic oil. Para sa ating chili garlic oil mga sisi, kailangan natin ng garlic o bawang, 3 piraso ng nor cubes. Siyempre, kailangan natin ng red chili, at ng mantika. Ang una natin gagawin, paghiwa-hiwalayin muna natin yung bawang. Tapos, babalatan natin. So, ayan na ang ating mga binalatan na bawang. Tatapos na tayo. Ayan na. So, ayan. So, ito na ang ating binalatan na bawang. So, ngayon naman mga sisi, gagamit tayo ng electric chopper para mabilis yung paghiwa ng bawang. So, ilalagay lang natin dito ang bawang. Ayan, ganyan lang. Okay, hatiin lang natin muna para hindi so, tapos takpan natin. Medyo maingay itong ating electric chopper. So, okay. So, isunod natin yung kalahati pa. So, ayan, para so, ibalik natin ang ating chopper. Tapos, isunod na natin yung chili, red chili. Kalahati muna. So, ayan siya. Ayan ang ating chinap na. Pagsama-samahin na lang natin dahil mamaya pag niluluto natin, isang ano na lang siya. So, ayan. Meron pa siya. Sayang.
So, ito yung pangalawang batch ng sili. Ang tapang ng amoy ng sili. So, ayan, mga sisi, lulutuin na natin ang ating chili garlic oil. So, ngayon sisi, ilagay na natin ang ating kawali. Tapos, isunod na natin ang oil. Tapos mga sisi, pag nagluto kayo ng chili garlic oil, huwag nyong hintayin na uminit yung mantika bago nyo ilagay ang garlic at saka yung chili. Kasi titilamsik yung mantika dahil sa chili. So, ganito ang gagawin nyo. Habang hindi pa masyadong mainit ang mantika, ilagay na ang chili at saka garlic. Yan. Yung hindi pa siya masyadong mainit. So, ayan. So, ayan. Hindi naman kailangan na mainit ang mantika bago nyo ilagay ang chili at saka garlic. So, kaya pinagsabay na natin yung chili at saka garlic para sabay-sabay nang maluto. Tapos, ilagay na rin natin ang Knorr cubes. Yan. Ganyan lang siya kasimple mga sisi. Kaya ko siya nilagyan ng Knorr cubes para may lasa ang ating chili garlic oil. Yan. Ihalo lang lagi para pantay ang pagkakaluto ng bawang at saka yung sili. Tsaka yung Knorr cubes kasi pampalasa rin sa ating chili garlic oil. Kaya ready siyang sausawan o ihalo sa pagkain dun sa mahilig sa maanghang. Yan ang ating chili garlic oil. Ituloy lang natin ang paghalo sa ating chili garlic oil hanggang sa mag-golden brown. Medyo mabagsik lang siya sa ilong mga sisi, yung amoy ng chili kasi medyo matapang. So ayan mga sisi, ready na ang ating chili garlic oil. So, palalamigin lang natin at ilagay na natin sa ating mga garapon. Heto na mga sisi, ready na ang ating chili garlic oil. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Sisi Remy Tapalya. Hello Sisi. Heto na, subukan mo ang chili garlic oil.